Hello mga best! So, how's everybody doing? Welcome back to my channel. So, ang gagawin ko ngayon is this look. Anyways, kung gustuhan niyo na yan, then keep on watching! Ba't ba ako nakatingin dun? Hindi mo naman na dito. Naluloka ako sa phone ko. Hindi ko alam po nasaan. Alright. Simulan na natin. In-start ko na yung this side. Meron na yung concealer. Concealer yung ginamit ko na pinaka-primer ko today. So, ang gamitin kong palette is this one from Urban Decay. Tira na siya, oh. Urban Decay Full Spectrum. And mag-start tayo sa yellow na yan. Calavera. Medyo nag-crease na siya dyan. Hindi ko kasi siya, hindi ko siya sinet. So, umipiyok! Hindi ko sinet yung mata ko. So, nag-crease, nag-start na mag-creasing yung concealer. Hold on lang. Yan. So, yan. Ito yung magiging pinaka-transition shade ko. Yung yellow. Hindi nakikisama ang aking brush. I already used it, kaya hold on lang. So, I'm using this one. Every time na maggagawa ko ng na makeup look, eyeshadow, so I can just use yung same brushes na I've been using for the whole look. This is what it's called. If interested kayo. Let's see. And you just do that. Fancy. Okay. So, I'll keep on going. Like always. Ano lang yan? Swipe. Yung parang yung windshield. Swipe. Yan. Back and forth. Maitim ako, bes. Kaya kailangan dadagdagan. Or else hindi makikita ang yellow sa aking mga mata. Ayan. O, diba? Pwede na. Okay. Ngayon naman, ang gagamitin ko is hatter. This one right here. Yung, ayan, sobrang light niya sa camera. But, it's a little dark na green. So, dito lang siya. So, may parang little lower than the yellow kanina. So, bali yung nasa top is yung yellow lang. And then this one, dito tayo mag-start. Yung para sa crease mismo nung kulay green. Actually, the name is Hatter. Hatter! Alam mo yung yung parang si Mad Hatter. Yan yun. Wala lang mad. Trying to be funny. Okay, wait lang. So, isa to sa mga trick na ginagawa ng mga tao. Mga tao. Sino po magagawa nito? Isa ng mga, yung mga mahilig dyan mag-makeup. Yan yung isang trick na ginagawa nila. Para madalian yung pag-makeup. Hindi yan nila problemahin gawin yung V. Yung, katulad dyan, diba? Ang ganda yung pagkakagawa. Kasi dahil sa scotch tape. Scotch tape yan, te. So, yan. Swipe din. Actually, this time, may onting blending yung gagawin natin. Kasi, kailangan natin siya medyo i-blend dun sa yellow. And then, later on, babalik tayo sa, babalikan natin yung yellow. Kasi, para ma-intense ulit yung kulay niya. Kasi, medyo natatakpan na siya. And then, this time, ang gagamitin ko naman is Mean. Ito na, yung lime green na yan. Ganda ng kulay. Ang colorful ng palette nito. Matagal na to, nalaglag na ng anak ko. Ganun ko siya. Hindi kasi ako masyadong nag-makeup before. And, since ngayon stay home mom, nag-decide ako na mag-watch ng YouTube. And then, nakita ko na nakaka-enjoy
Parang naging enjoyment ko yung mag-makeup. So, ayan. Kinuha ko. Kasi marami naman ako ng makeup eh. Sabi nga ni boyfriend, he doesn't care if I buy makeup as long as I use it. Kinukolekta ko lang kasi eh. Ayan. Kinukolekt ko lang siya. Kaya, minsan, sasabihin ni boyfriend na, then what's the use of it if hindi mo naman talaga gagamitin? So, which is a good point. So, babalikan ko ulit yung hatter. Kasi medyo nawala na ulit yung kulay niya. So, blend ko ulit. Yan. So, remember, isang brush pa lang na ginagamit ko ngayon. Just in case you wanna know, This, gamitin ko lang yung actually, hindi ko pa siya ginagamit. Kasi, biniblend ko naman yung kulay. So, parang, para sa akin minsan, okay lang na, nandyan silang lahat sa brush ko. Kasi yun naman yung purpose ko is to blend them all together. Ayan. And then, nagamit ako ng ito. Just flat brush na ganyan. Na straight. Hindi ko alam tawag. Walang number. Local lang eh. So, ididip ko siya sa hatter. And then, kasi diba nakita niyo yan, parang may line. And yun. Nalagay natin dyan para lang makita natin exactly kung saan mag-i-stop. Kasi magka-cut crease ako. Concealer brush. Ito is from MAC. 252. So, halfway ang gagawin ko. Ayan. Kailangan mas madami dyan. Ibe-blend ko siya. Alam mo yung kaninong brush ko? Kanino ko pa ginagamit? Blend ko lang siya. Nakikrease na. So, blend. Right there. Para yung itsura nung concealer, mag-mix siya. Ayan, ganyan. O, diba? Hindi na siya masyadong intense sa may gitna. Okay, kailangan mabilis ka dito. Or, at least kapag madami yung nalagay mong concealer. Ganyan. O. Bilisan mo. Kasi, magkikrisang yung concealer. Parang gold, which is gold mine. Babasahin ko siya. Yung brush. Or, using your finger. Sometimes, mas maganda yung finger. Ay, ang kulit. Mas intense yung kulay. Kasi dito. Yan ang roommate ko. Single yan. Ay, hindi pala. Minsan, single siya. Baka meron diyang available. Uuwi yan ng Pilipinas soon. Gusto mo makimag-meet. PM me. I-bridge kita. I usually use drugstore products. But for this one, I had to use this kasi sayang naman. Siraan rin yung palette ko eh. Nabagsak ng anak ko. So, meron yung use it. Parang iisa lang. Ayan, ganyan. What's that, baby? Okay. Let's open it. Yan. Di ba kanina sabi ko babalikan natin? So, ngayon, as you can see, parang nawala na yung yellow, diba? So, now, gamitin ko ulit calavera. And, yun dun sa taas, babalikan ko yan. Diyan.
Tapos yung dito. So, ito, yung malapit dito sa eyebrows na to. Okay lang yan kahit nandyan marami yung all the way dyan yung eyeshadow. So, circular motion and also, yung swipe. Windshield wipe. That's the Hatter. Kahit anong sabi ko, hindi sumusosyal yung sound. Ay. Yan. Ayan. So, ngayon, pwede na natin tatanggalin. Diba? Perfect siya dyan. And then, ang ginagawa ko, yung blending brush, diba kasi na-mix yung kulay dyan. Yan yung kong ginagamit dyan sa dulo. Kasi gusto ko yung kinoconnect yan eh. Kukonek ko yan mamaya. And then, gagamitin ko din si Min, yung lime green. Dito yan on top of that. And blend them together. This is a BH Cosmetics brush. It says number 8. So, I don't know exactly which one is that, but so I use this one to waterline. Parang awake na awake yung ating mga mata. And then, I use yung brown na eyeliner. Pag nahanap ko, somewhere here. It's from LA Girl. Ay. Feeling ko yung camera nandun. Dito pala. So, gagamitin ko yan dito sa top and then sa bottom. Sa outer ng outer na ng waterline. Instead of using a highlighter, I actually use this one nasa palette. Itong iced right there is so nice. It looks so nice. So dyan sa my brow, minix ko nga pala siya. This one. Wet and Wild. And then yung ice. Ayan. Oh. Papakita din siya. Akala ko siya magpapakita eh. Goodness. Alright. And then sa inner corner, yeah, that's it. That's all I did. I'm gonna do the lashes. Lalagyan muna natin ng glue bago tayo mag-mascara kasi maghihintay din naman tayo ng like almost 30 seconds for this. So, lagyan na natin siya ng glue para takin na siya by the time na tapos na ako sa mascara, diba? So, kaya ng sabi ko sa other videos, hindi talaga ako mahilig mag-mascara. Kasi, tawag nito, kasi, mukha lang, lagi siyang napupunta sa sa eyelid. Lagi nagta-transfer. No matter what. So, ayan. I try not to use a lot. Wala talaga din akong eyelashes masyado. Kaya, don't expect na you're gonna see my eyelashes right away. So, wala talaga akong eyelashes. Well, meron naman. Maiksi lang. Yung roommate ko, oh my God, ang haba ng eyelashes. At ang aking mga anakers. Ganda na yun.
Sabi ko nga sa kanila, mabibenta sila pagkalaki nila eh. Ganda lang mga pilikmata nila eh. Sana naging pilikmata na lang silang lahat. Just, joke lang. Hindi. Pero maganda talaga mga pilikmata ng aking mga anak. Nagmana sa kanilang tatay. Now, mag-lips muna tayo. So, ang gagamitin ko is NYX. Ha! Kita mo yan? Natanggal. Ay, wow. Anyways, that eyelashes is ready. Let's put in the... So, tacky na siya. Make sure na ikat niyo yung eyelashes nyo. Isa yan sa mga maling nagagawa ng mga newbies like me. Somebody had to tell me. I posted a picture. Somebody had to tell me about that. Kasi ang besi mo hindi marunong magpunta ng YouTube at tumingin kung paano mag-makeup. So, I didn't know how to use it. Kaya pala ang hirap-hirap maglagay ng eyelashes. Kasi hindi pala siya fit sa mata ko. Masyado siyang mahaba. Anyways, ayan. Yan. Yan na ang ating look. That's it. That's all done. What do you guys think? Alright. Ako'y aalis na at ang aking roommate ay magtagpapaluto. If you guys like this, please subscribe and then get the notification bell up para naman pag nag-upload ako ulit, makikita nyo kaagad. So, sana may natutunan kayo. See you in my next video. Babu!